Gucci. Kahit i-minor maputi, kahit maputi na magandang araw na naman sa inyo guys, no? So ngayon tuturo natin sa inyo yung cover ni Justin Vasquez na kahit maputi na ang buhok ko, yung arrangement niya doon sa intro and then yung mga chords na ginamit niya doon. So ituturo natin sa inyo step by step and mabilisan lang yung tutorial, kaya simulan na natin, no? Bago tayo magsimula, kailangan natin ng capo sa 1, 2, 3, 4, 5. 5 fret ng ating gitara, no? So yan yung pagkakakapako doon sa kanta na in-arrange ni Justin Vasquez, no? So sa intro tayo magsisimula and then piplay ko muna sa inyo bago ko ituro. So ganito siya. Hati natin sa gitna yon, no? So ang unang part ng tutorial natin ito. So yun yung unang part, and then yung pangalawang part ng intro tutorial. Hatiin natin kasi medyo mahaba para hindi kayo malito, no? So ito yung first part ng tutorial natin. Ang unang part ng tutorial ay may chords yun na C, E minor, tapos F major, tapos G. So yun muna yung ituturo natin, no? So ang step na gagawin natin sa C ay i-place muna natin yung sa sinasabi ko parati, no? Ito yung mga pangalan ng string natin, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So place natin tong daliri natin dalawa dito sa 6, sa ganyan. Tapos maging step natin sa kanya, kakalabitin natin ng tigisa. So third fret na 6 at 5. So yun, 5 ay 6, 5. Tapos open ng 4th string dalawa. Ayan, tapos punta na tayo ng C. So ayan, yun ang step sa C, no? Pwedeng hammer on, pero ding igaganto na lang kasabay ng bass. Tapos next step natin ay E minor, kasabay ang una open string ang 6th string tsaka ang kasabay ng 4th string. Tapos dalawang beses. Yun lang ang step. Tapos kakalabitin muli. Tapos F na tayo. Ganyan pa rin yung shape. Lalagay lang natin itong daliri natin dito. Kasabay na nakadikit dito sa 2nd fret ng 4th string. Tapos open dalawa. Tapos dito mo ilalagay naman. Tapos next na step na natin ay sa G. Sabay naman ang bass ng G, itong open string ng part. Tapos next step natin ay itong open, tapos third fret ng second string. Ganito. Samahin natin, so ganito siya.
So yun yung unang step, no. So pangalawang step naman tayo. Yung pangalawang part naman ng intro ay mayroon namang chords na C pa rin, E minor, tapos F, tapos itong broken chords na to. So ito place nito. Mamaya ako na ituturo, last ng part na. So sa E minor, sa C minor. So yun ang maging step natin sa pangalawang ikot. So sabay ng bass, sabay hammer on, sabay kalabit ulit. So, tapos E minor, hammer on din. 6 lang yung kinakalabit ko. Dito 5 kanina. Kasi ito yung bass natin, tapos ito. Tapos E minor. Same lang din. Pagka hammer on, kakalabitin muli. Tapos F ulit, ilalagay muli ito dito. Tapos open. Ilalagay muli dito. Third fret. Tapos yung broken chords, last part. So yun lang, ulitin natin. Pag samasamahin natin yung isang buong intro, no? So ganito siya. Nito first, third ng second string, second ng third string, saka third ng fourth string. Itong tatlo lang yung kinakalabit ko. So yun lang ang intro niya, guys, no. So punta naman tayo dun sa verse nung kanta. Sa verse nung kanta, ipi-play ko muna sa inyo bago ko ituro ng step by step yung plucking pattern. So kung tayo ay matanda na, sana tayo mabago. Kailanman nasaman ito ang pangarap ko. So yun yung unang part na ituturo natin sa inyo. And then ang mga kakalabitin natin sa C chords ay 5, 4, 3, 2. Una muna ang 5, sabay 4-3-2, sabay-sabay, sabay tap, sabay-sabay am, sabay ulitin mong sabay-sabay na ngayon yung 5-4-3-2. So ganito, so ganito siya. Tapos tap, tapos sabay-sabay, tapos tap, tapos lipat ng chords na to. Magpapalit lang tayo ng bass, same pa rin yung plucking natin. 6-4-3-2, sabay-sabay, tapos tap, tapos sabay-sabay. Next chords natin ay F, 6 string yung bass natin, and then 5-4-3 yung ating kakalabitin naman ngayon dito. Ganito siya. Tapos 5-4-3, tapos tap, tapos sabay-sabay yung 6-5-4-3, tapos tap. Same sa G naman, ang main plucking patterns natin ay bababa ulit tayo ng 4-3-2, no? So bass, sabay-4-3-2, sabay-sabay, sabay tap, sabay-sabay ang 6-4-3-2, sabay tap. 2 times na ganon. So ganito siya. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman nasaan man ito ang pangarap ko. So yun yung verse niya, guys, no. Lipat tayo dun sa refrain nung kanta. Kung makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. So proceed tayo dun. Doon naman, ipi-play din muna natin yung refrain bago natin ituro. So makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Hanggang doon muna tayo sa part na yon. Tapos yung mamaya, ituturo ko na lang para magkahiwala yung tutorial, para hindi tayo masyadong malito. So, yun muna ang part natin, yung makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin.
doon muna tayo sa part na yon. So, ang mga chords na ginamit natin doon ay E minor, tapos B7. So, ito yung B7, no? Yung B7. Ganyan yung tunog niya. Yun yung pagkasunod, E minor, B7, A minor, tapos G. Tapos F sharp, F major, hanggang, tapos G, tapos C. Tapos C7, no, kung hindi nyo alam yung C7, nilalagay lang to dito, nakasika, pero talagay mo to dito sa talire mo. Ganyan, ganyan magiging tunog niya. Ang plak and patterns naman dun, guys, ay sa E minor, same pa rin yung kakakalabit natin dun. Ang kakalabitin natin ay 6, 4, 3, 2. Kuha mo pa kaya. Same lang din, 6, 4, 3, 2, sabay-sabay. Una muna yung 6, sabay-sabay yung 4, 3, 2. Sabay tap, sabay-sabay yung, sabay ulit mo, sabay-sabay yung 6, 4, 3, 2. Sabay tap ulit. Tapos B7, kakalabitin naman natin itong, ito ang base natin sa B7. Same lang din ng plucking patterns. 5, tapos 4, 3, 2, sabay-sabay. Sabay tap, sabay-sabay, sabay tap. A minor, same lang din ang pattern, so 5 fret, tapos 4, 3, 2, sabay-sabay, tapos tap, tapos sabay-sabay ulit, tapos tap. Tapos next chords na natin ay G. Bass ulit, tapos 4, 3, 2, sabay-sabay yung 4, 3, 2, so bass, tapos tap, tapos sabay-sabay ulit. So, tugtugin muna natin yan. Kuha mo pa kaya ako, ako'y kapin. Tapos F na yung kasunod. Kagaya nung F na plucking natin kanina, 6, 5, 4, 3. Tapos 5, 4, 3, sabay-sabay, sabay tap, sabay 6, 5, 4, 3, sabay-sabay ulit. Tapos tap. Tapos G, same lang din sa plucking natin kanina, 6, 5, 6, 4, 3, 2. Tapos tap, tapos sabay-sabay. Tapos C naman, 5, 4, 3, 2, una muna yung 5, tapos 4, 3, 2, sabay-sabay. So, tapos tap, tapos sabay-sabay ulit. Tapos tap, tapos ulitin mo kasi C7 na itong chords na to. Ulitin mo siya doble kasi ibang chords na to C7. So ganun ulit, tapos tap, tapos sabay-sabay, tapos tap. So pagsama-samayan natin isang buo. Kuha mo pa kaya ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Kuha na, tapos yung sunod na part na rin yung nagtatanong lang sa'yo. So punta naman tayo dun sa nagtatanong lang sa'yo. Dun sa part na yun, nagtatanong lang sa'yo. Ako pa kaya ibigin mo kahit maputi na ako. Doon naman sa part na yon, ang chords naman natin ay F. Yung plucking patterns natin doon same lang din, 6-4-3-2 ay 6-5-4-3. Tatanong lang 6-5-4-3, tapos tap, tapos sabay-sabay, tapos tap ulit. Tatanong lang sa'yo. Tapos G, 6-4-3-2. 6 muna, saka 6-4-3-2 sabay-sabay. 4-3-2 sabay-sabay. Tapos tap. Tapos tap ulit. Tatanong lang sa'yo. Ako pa kaya Tapos E minor, same lang din. 6-4-3-2. Ibigin mo tapos next chords na natin ay F pa rin. Kahit maputi dito naman sa banda, kahit maputi na yung support na yun, kakalabitin natin ang sunod-sunod lang 6-4-3-2, tapos 6-4-2-3, tapos C. Kahit maputi na 5-4-3-2. So ganun siya. Pag sama-samahin natin, tatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin.
babalik mo nun sa C, guys, no? Di ba, babalik ka na sa C. Iikot ka uli yung parang verse kanina. Ay, yung parang intro kanina. Kahit maputi na puhok ko. Parang balik ka sa intro na hindi ka naman gagawa ng intro. Yung plucking patterns na ganito. Tapos, yung broken chord sa intro kanina, yung ganito. Tapos, ulitin mo ulit yung verse. So, ang plucking patterns natin dito ay ganun din. 6-5-4-3. Bass muna. Tapos, 6-5-4-3. Ay, ano? 4-3-2. So, ganito. Tapos, skip ulit. Tapos, tap. Tapos, E minor. 6-4-3-2. Tapos, tap. 6-4-3-2. Sabay-sabay. Saka, F. 6-5-4-3. Puna muna yung 6. Sabay-sabay. Sabay, tap. Base key. Tapos itong broken chords na to. Ito yung parang pangalawang intro. Tapos ulitin mo rin yung tinuro ko, verse, refrain, chorus, no? So bang ituturo ko lang sa inyo yung last part pa na yung kahit maputi. Kahit maputi. Kahit maputi. Na so pagkatapos mo nung pangalawang part ng verse at refrain, ang mangyayari doon, parang ulitin mo ulit yung tinuro ko na to, yung parang intro na to. Yung pangalawang intro to, guys, hindi ito yung una. Makuha, tapos babalik yung refrain, makuha mo pa yan. Yung mga ganun-ganun na lang strum na yun. Sa E minors, 5, 6, 4, 2, 3. Kuha mo pa kaya. Tapos B minor. Ako'y agad at yakapin. Ganun-ganun na lang yung plucking nun. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang, nagtatanong lang sa'yo. Ako pa kaya. Ito yung sinasabi yung kahit maputi. F tapos G. Kahit maputi. Kahit maputi. Kahit maputi. G. Kahit E minor maputi. Kahit maputi. Na so yun na yung end dun, guys. So ilalagay ko na lang yung plucking patterns dyan kasi madali lang naman eh. So basta sundin nyo lang yung mga numbering nung string, yung 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, madali nyo na makuha yun, guys.